Ayan, so hello everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel. For today's video, may bago na naman ako ituturo sa inyo. Yun yung kung paano ba maglagay ng green screen sa mga videos nyo. Kung nakikita nyo yung mga nandito sa baba, paano ba maglagay ng ganyan. Ayan, ituturo ko yan sa inyo. Napakasimple. Una, kailangan natin ng load balance at internet connection. Tapos, syempre yung load balance mo kailangan naka-unli yan para hindi sayang. Una, alisin ko na lang tong camera para hindi harang-harang. Ayan. Una, punta tayo sa Chrome or any browser na pwede kayong browse. Ayan. Click natin. Tapos, kasi naka-enter na yung iso-search ko, nag-loading na. Search nyo lang kung anong gusto nyong ilagay sa mga videos nyo. Pero sa akin, gusto ko yung ganyan, yung subscribe button, tas notification bell. Pagkatapos ng mga yan, pagkatapos na nag-view yung mga yan, pili lang kayo dyan. Kahit yung short lang, kahit yung short lang kasi, ayan. Tapos, copy nyo lang yung link niya. Click nyo yan. Kasi nakopy ko na yung akin. Click nyo, tapos copy yung link. Tapos, dapat pala, ma-download nyo to. Save from. Ito. Save from. Kapag nakopy nyo yung link, paste nyo lang dito. Kunyari, yan yung link. Tapos, ayan. Ganyan yung mag-a-appear, ganyan. Tapos, click nyo lang tong download. Pagkatapos nyong na-download, punta tayo sa editor, video editor, kung anong ginagamit yung mga editor. Pero, recommend ko to, kasi dito, maganda dito mag-edit. KineMaster. Yan. Kapag na-view nyo na yung na-open nyo na pala, yung KineMaster na yan. Hay na. Yan. Una, mag-i-insert kayo ng delete ko na nga lang. Mag-i-insert kayo ng video. Punta kayo dito sa media. Tapos pili kayo ng video nyo. Tapos check. Kunyari ito yung video ko. Short na lang. Tapos punta kayo sa layer. Tapos media. Tapos hanapin nyo yung na-download nyo na green screen. Ayan. Ito. Yan yung gusto ko. Tapos, short lang. Hanggang dyan lang yung gusto ko. Tapos, click. Tapos, adjust. Yan, adjust nyo. Kung saan nyo gusto. Pero, pwede din i-chroma key nyo muna. Chroma key, yan yung gagamitin. Tapos, enable. Tapos, check. Ayan. Saka nyo i-adjust para makita nyo kung saan ba. Diyan ko gustong ilagay. Tapos, check nyo. Ayan, okay na. Play natin. Diba? Napakasimple. Tapos na yung paano ba maglagay ng ganyan. Napakasimple lang. Ayan, so tapos na. Okay na ba? Nga pala, recommend ko lang kung maglalagay kayo ng ganito, yung green screen na yan, recommend ko yung video editor na KineMaster. Tapos, mas maganda din yung video kung walang watermark. Meron din akong tutorial kung paano ba alisin yung watermark ng KineMaster. Check nyo na lang sa mga videos ko or ilalagay ko sa description yung link para hindi na kayo mahirapan maghanap sa mga videos ko. Pero konti pa lang naman yung videos ko kaya makikita nyo naman dun. Again, thank you for watching this video until the end, and please don't forget to hit the like and subscribe button and the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod na videos ko. And so, thanks for watching!